nangyayari sa loob ng mga tahanan at paaralan, maging sa iba pang pampubliko at tagong lugar. Kung kalamidad naman ng pag-uusapan, meron na ring mga nasawi at nasirang ari-arian dahil sa bagsik ng ulan at hanging dala ng bagyo at habagat. Ngayong hapon, tutukan ang kasalukuyang sitwasyon ng kriminalidad sa Cordillera. Alamin kung paano inaaksyonan ng kinauukulan ang mga krimeng na itatala sa rehiyon tulad ng illegal drug trade and usage, insurgency, at pati na rin ang paglabag sa batas na kinasasangkutan ng mga kabataan. Huwag ding palampasin ang mga detalye tungkol sa kanilang mga operasyon at aktibidad na layong rumisponde sa ating mga kababayang apektado ng hagupit ng kalamidad. Makakasama natin sa ating talakayan ang Police Regional Office Cordillera, Christian Lag-A, sa issue at serbisyo. Hashtag Police Regional Office Cordillera sa IAS tayo ngayong hapon mga ka-issue. At ang una po nating makakasama sa ating makabuluhang diskusyon ay ang Chief ng Regional Women and Children Protection Unit po ng ahensya. Wala pong iba kundi si Police Lieutenant Colonel Nancy May Rafael. Magandang hapon, Colonel Nancy. Yan naman, maraming salamat sa inyong pagpapaunlak po sa ating paanyaya na kayo'y makasama namin ngayong hapon ng Biyernes dito po sa ating programa Issue at Serbisyo. Kumusta kayo, ma'am? Magandang hapon po muna, sir. Unang-una sa lahat. Sa lalong-lalo na sa ating mga tagapanood. Ayan, magandang hapon po sa lahat. Kahit bumabagyo, sir, trabaho pa rin tayo, sir. Yun naman, para sa bayan, Para sa bayan. Colonel, no? Okay, ma'am, wag na po natin patagalin. Una po sa ating usapan ay itong isyung humanig sa buong bansa. Ito ay halos magkakasunod na krimeng kinasangkutan po ng mga menor de edad na nangyari pa sa loob mismo ng kanilang mga paaralan. Ano po bang masasabi ng ating kapulisan tungkol po sa mga nakakabahalang kaso at mga insidenteng kagaya po ng mga nangyari nitong nakaraan? Ayun nga po, sir. Nakakabahala po talaga ngayon dahil nung Tuesday lang, August 18, may nabalitaan na naman po tayong estudyante na namaril sa kanilang paaralan sa bandang Zamboanga. Opo. Ito po ay lubhang nakakabahala po talaga. Pero meron naman po tayong due process para sa mga minor de edad na nakakagawa ng krimen. Yun naman, nakakabahala itong mga insidenteng ito, Colonel. Ano naman yung ginagawa po ng inyong ahensya upang masigurong ligtas itong mga paaralan sa iba't ibang probinsya dito sa ating Rehiyon Cordillera? Opo, dito po sa ating rehiyon, meron po tayong mga programa. Isa po dyan yung tinatawag natin O-Plan Balik Eskwela, kung saan tayo po ay nagdi-deploy ng maramihang kapulisan, maraming pulis po sa mga paaralan, lalong-lalo po sa panahon na mga unang araw ng pasukan. So ito po ay nagsisilbing crime prevention na rin po at pangunahin pong layunin nito ay masiguro ang seguridad ng mga mag-aaral. Yun naman, in connection with that, Colonel, paano ang due process para po sa isang menor de edad na nagkasala sa batas? Opo, meron po tayong due process dyan. So, uunahin po natin may tatlong kategorya po kasi yan sa, depende po sa edad ng minor de edad. Unang-una po, kapag ang bata na nakagawa ng krimen ay 15 years old and below, siya po ay exempted from criminal liability. Pero siya po ay mag-undergo ng intervention program sa DSWD. 15 years old and below, okay? Yes, sir. Pag naman po, ang batang nakagawa ng krimen ay above 15 years but below 18 years old, ito po ay i-assess ng ating social worker kung yung bata po ba ay nakagawa ng krimen na with or without discernment. Ano po ba itong discernment na ito? Yes, ma'am. Ito po ay pagkilala or pag-unawa sa tama o mali. Okay. Ibig pong sabihin, pag ang bata po na 15 years old, above 15 years old but below 18 years old, ay nakagawa ng krimen without discernment, wala pong discernment, ibig sabihin hindi po niya alam ang kanyang ginagawa, hindi niya alam ang consequences ng ginawa niya, siya po ay hindi po masasampahan ng kaso, wala din po siyang criminal liability, pero mag-undergo pa rin po siya ng intervention program.
Madidetermine ba natin kung alam nung bata o hindi yung ginagawa niya? Yes po, may paraan po ang mga social workers po natin, may Okay. mga process po silang sinusunod para maalamin kung yung bata po ba ay gumawa ng krimen with or without discernment. Okay, paano naman, Colonel, yung with discernment? Opo, ito naman pong mga kabataan na 15 years old above and but below 18 years old na gumawa ng krimen with discernment po. Ibig sabihin, alam po nila ang kanilang ginagawa, alam po nila ang consequence ng krimen na ginawa nila. Sila po ay may criminal liability. Hindi na po sila exempted at pwede na po silang kasuhan, sir. Pero hindi po sila maaring ikulong at hindi po sila pwedeng ihalo sa mga nasa kulungan na mga adults, kundi sila po ay dadalhin sa ating mga bahay pag-asa kung saan sila po ay mag-undergo ng diversion program. Yun naman. And I believe yung isa nating facilities nandito sa May Sablan. Yes po. Okay, yan. Napasyalan ko na kasi. Yes, Okay, sir. maraming salamat, Colonel. Pagkatapos po ng intervention program na ipinapatupad ng DSWD, may sarili bang programa naman ang ProCore na nakatutok sa mga CICL o itong mga Children in Conflict with the Law, Colonel? Meron po akong mga nilistang programa dito sa atin, sir. Maliban po sa istriktong pagpapatupad ng batas, tayo po dito sa Cordillera ay tumutugon sa CICL sa pamamagitan ng collaborative system, youth organization, and pagsuporta sa mga rehabilitation facilities. Sa Rizal Municipal Police Station sa Abra, meron po tayong tinatawag doon na Police ko, best friend ko. Okay. Ito po, sir, ay isang school-based community engagement program kung saan nakafocus ito sa crime prevention at youth development. Okay, Colonel. Meron din po tayo doon sa Ifugao, sa Opo. Kiangan, Ifugao. Meron po tayong Project Pagango. Ito naman po ay isang anti-crime approach. Ito po ay layuning matulungan ang mga minor de edad, lalong-lalo na po yung mga out-of-school youth. Sila po ay inaalok na mag-undergo ng mga skills and livelihood trainings para po maiwasan nilang mag-isip ng mga karahasan at gawin pong makabuluhan ang kanilang buhay at maging mabuting mamamayan. Okay. Sa regional office naman po, bilang active member po tayo ng Regional Juvenile Justice and Welfare Committee, kami sa ProCar, sa pangunguna ng aming direktor na si Police Brigadier General Eric Sundilag, ay nakikiisa sa strategic policy alignment kung saan tayo po ay nagda-draft ng mga polisiya para sa standard guidelines para sa mga juvenile programs. Tayo rin po ay active sa mga interagency programs and monitoring of local youth facilities. Yun naman. Well, very well said, Colonel. No? Kasabay po ng mga programa natin, kasabay niyan, ipinapanukala po ng ating buting Senator Robin Padilla na ibaba po ang age of criminal liability sa 10 taong gulang. While the PNP is proposing naman na ibaba ito sa 12 years old po lamang. Kung i-consider ang sitwasyon dito po sa ating rehiyon, dito sa Cordillera, ano po ang masasabi niyo tungkol sa panukalang ito? Ito po ay maganda po siguro ang layunin ng batas. Hindi naman po natin pwedeng sabihin hindi maganda. Dahil lahat ng batas ay maganda po ang layunin. Sa akin po nga palagay, ang pagbaba ng edad ng criminal liability sa 12 years old ay maganda po. Kasi po dito po sa 12 years old, dito po kasi ayon sa aking research, dito po nagsisimulang mag-develop ang brain ng mga bata na from childhood magiging teenager na po sila. Okay. So mag-shift na po yung kaisipan nila. 10 years old, sobrang baba po yun. Pero sa 12 years old, eksakto lang po. And kung ibabase natin dito sa sitwasyon dito sa Cordillera, may mga naitala po tayong mga minors na nag-commit ng crime na as low as 8 years old po ang edad nila. And mostly po may mga 12 years old, including na po dyan yung isang homicide po natin. As of January 2026. Nitong taon lang yan? Nitong taon lang na yan, sir. Okay. Kung ibabase naman po sa pinakahuling datos ng inyong ahensya, Colonel, ano ang mga krimeng karaniwang kinasasangkutan ng mga minor de edad dito sa Cordillera? Bukod po sa nabanggit nyo kaninang homicide, ano yung mga karaniwang krimen na talagang masasabi natin ang laging perpetrator is mga minor de edad? Okay, ngayon, based po sa ating records, mula January 2026, nakapagtala po tayo ng mga kaso ng
reckless imprudence resulting in damage to property, mga minor de edad po ang mga perpetrators dyan. Meron po tayong naitalang 24 cases. Okay. At pumapangalawa po dyan ang physical injuries, kung saan nakapagtala po tayo ng 17 cases. At pumapangatlo po ang rape, kung saan meron po tayong naitalang 12 cases. Naku, medyo mataas din yung mga bilang ng ating mga... Linawin lang natin in layman's term, pag sinabi kasing reckless imprudence, kalimitan po na ang alam ng ating mga kababayan is may kasama siyang nagmamaneho siya. So, yun lang po ba yung ibig Opo. sabihin nun? Okay. Opo. Para lang po sa inyong kaalaman ng mga kababayan, pag sinabing reckless imprudence nga, sangkot po dyan ang bihikulo. Dahil Yes, may sir. mga minor de edad na matitigas din ang ulo, minsan tinatakbo po yung sasakyan ng kanilang pamilya at ginagamit minsan pa sa kalokohan. Opo. Okay, nagiging epekto kasi yan ng barkada-barkada. Ano naman yung mga factor na nakikita po ng inyong agency, Colonel, na nag-uudyok or maaring mag-udyok sa mga minor de edad na gumawa ng krimen? Meron po bang instances kung saan ang minor de edad ay nakakagawa ng krimen dahil sila ay nasa impluwensya ng alak o di kay illegal or ipinagbabawal na gamot? Sa ngayon po, base sa ating records, ang mga krimen pong nabanggit ko ay karaniwan na kukumit ng mga kabataan dahil na rin sa impluwensya ng alak. Pero sa impluwensya ng droga, wala pa po tayong naitala, sir. Yun naman, at least magandang balita yan dahil dito naman sa Cordillera, alam natin mga kabataan, hindi naman sila or sa mga illegal na droga. Okay, may mga establishmento kasi, Colonel, na nagbebenta pa rin ng alak at sigarilyo sa mga minor de edad. Kahit may mga batas na po tayong nagsasaad na ito ay bawal. Ano ang mga karampatang parusa sa mga mahuli, lalong-lalo na sa mga maaaktuhang nagbebenta, gayon din sa mga minors na namimili? Opo, tama po yan. May mga national law nga po tayo na nagbabawal na magbenta ng mga sigarilyo at saka alak, sir, sa mga kabataan. Meron po tayong yung Republic Act 9211. Ito po yung Tobacco Regulation Act of 2003. Pinagbabawal po nito ang pagbebenta ng mga sigarilyo sa mga kabataan. Pag nahuli po ang isang may-ari ng establishmento, sila po ay mapapatawan ng multa na 5,000 pesos or pagkakakulong ng 30 days. Kapag po nahuli sila ulit na gumawa or lumabag sa batas, yung parusa po ay itataas at pwede pong mapunta sa pwede pong ma-revoke ang kanilang business permit. Okay. Sa pagbebenta naman po ng alak, sa Presidential Decree 1619, nakapaloob po doon na dapat sa ating mga local ordinances, nandun po dapat ang strict enforcement of alcohol ban para sa mga minor de edad. So kapag nahuli po ang isang may-ari ng establishmento na nagtitinda ng alak sa mga bata, sila po ay maaaring mamulta ng 1,000 hanggang 5,000 piso at pagkakakulong ng aabot ng 1 taon. Kung ang magiging worst pa nito, pwede pong ma-revoke ang kanilang business license. Yun naman. Kasalukuyan ding isinusulong ng lokal na pamahalaan ng Baguio na gawing 21 years old na lamang po ang legal drinking age. Ano yung masasabi niyo tungkol dito at ano kaya ang asahan nating epekto nito sakaling tuluyang may sakatuparan po itong panukalang ito? Maganda rin po ito para maiiwas natin ang mga kabataan sa mga bisyo at the same time, pwede rin po itong magiging magpe-prevent sa mga gulo o krimen na sanhi ng away ng mga kabataan dulot ng impluwensya ng pag-inom ng alak. Yun naman. Matanong ko lang, Colonel Rafael, nakapagtala na rin ba kayo ng kaso o insidente kung saan na-involve ang minor de edad sa isang sindikato? Kung sakali, paano po ninyo ito ina-actionan? Ito po ang good news dahil dito po sa Cordillera, wala pa po tayong naitala na sangkot na kabataan sa sindikato. Yun naman. Maraming salamat, Colonel Rafael. Baka meron kayong gustong sabihin or mensahe sa ating mga kababayan? Ika nga po, it takes a village to raise a child. Ibig pong sabihin, hindi lang po responsibilidad ng parents ng bata ang pagpapalaki, kundi tayo rin po sa community ay maaaring mag-contribute kung paano siya lalaki na bilang mabuting mamamayan
Maraming salamat po. Yan, very well said, Colonel Rafael. Maraming salamat din. Mga ka-issue, mamaya ay aalamin naman po natin ang crime situation sa Cordillera. Kaya tutok lang dahil magbabalik pa po ang issue at serbisyo. PTV Crime Watch, mga paalala laban sa human trafficking. Ang Anti-Trafficking in Persons Act ay batas na ipinasa upang wakasan ang human trafficking sa bansa. Layunin nitong protektahan ang mga biktima, lalo na ang mga kababaihan at kabataan. Sa ilalim ng batas, bawal ang pagre-recruit, pagkulong at pagbabiyahe ng mga tao patungo o palabas ng bansa gamit ang pagbabanta, panlilinlang, pamimilit at pag-aabuso ng kapangyarihan para sila ay ipasok sa prostitusyon, sa pilitang pagtatrabaho, pang-aalipin, pagbebenta ng human organs at iba pang uri ng pananamantala. Kumilos laban sa human trafficking. Alamin ang inyong mga karapatan at makipag-ugnayan sa mga organisasyon at ahensya ng pamahalaan na maaaring magbigay proteksyon. Huwag basta maniwala sa mga nag-aalok ng trabaho, lalo na sa text at social media, at i-report ang anumang gawaing kahina-hinala. Sama-sama nating sugpuin ang problema ng human trafficking. Nagbabalik ang issue at serbisyo. Hashtag Police Regional Office Cordillera sa IAS pa rin tayo ngayong hapon mga kailyan. At kasama naman natin sa ating programa ang Chief ng Special Operations Section ng Regional Operations Division. Wala pong iba kundi si Police Major Susan Palabay. At syempre kasama rin natin ang Chief ng Regional Public Information Office ng naturang ahensya. Wala pong iba si Police Lieutenant Colonel Genevieve Revocal. Okay, magandang hapon. Unahin ko siguro si Ma'am Susan. Kumusta ka ngayong hapon, Major Susan? Okay naman, sir. Buti na lang tapos ng bagyo. Yun naman. Yes, sir. Actually, yung habagat nararanasan pa rin natin. Kaya maraming salamat dahil ngayong Biyernes ng hapon, napaunlakan nyo kami. And how about Police Lieutenant Colonel Genevieve Revocal? Kumusta kayong hapon, Colonel? Yes, Sir Ferdinand. Maayos naman tayo ngayong hapon at magandang hapon po sa lahat ng mga taga-subaybay ng PTV Cordillera. Yun naman, sa lahat ng naging guest ko, siya lang talaga yung binuo yung pangalan kong binanggit. Okay, unahin ko siguro. I'll get back to you, Colonel Revocal. Kaya unahin ko na si Major Susan. Base po sa pinakahuling datos ng inyong ahensya, ano yung top 5 na krimeng na itatala sa Cordillera at alin pong lalawigan o probinsya dito sa ating rehiyon ang nakapagtala ng pinakamataas na bilang nito? Yes, sir. Mula Enero hanggang Hulyo 31, 2026, ang kasong theft ang may pinakamataas na bilang sa mga index crimes na umabot sa 161 na kaso. Kasunod ang rape, 101. And we have physical injuries, 61, robbery, 38, and murder, 25. Para naman sa top 5 peace and order indicators, nangunguna ang mga kasong may kaugnayan sa RA 9165 or Comprehensive Dangerous Drugs Act na may 169 na kaso. Okay. Sinusundan ito ng theft na 163, rape na 104, RA 9262 o violence against women and their children, 82, at ang panghuli, ang physical injuries na 61, sir. Nako, medyo mataas din yung statistics natin, yung bilang ng mga naturang krimen, Police Major Palabay. Or Ma'am Susan na lang, para hindi masyadong formal. Ma'am Yes, sir. Susan, Yes, sir. okay. Okay, Ma'am Susan, patuloy pa rin ang suliranin, kaugnay naman ng illegal drug trade or drug trade dito sa ating rehiyon, dito sa Cordillera. Saang mga lalawigan o probinsya dito sa rehiyon madalas nangyayari ito? At kung sino-sino ba yung mga vulnerable sectors na nasasangkot? Batay sa datos mula January 1 hanggang July 31, 2026, may kabuang 191 kaso na paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 sa Cordillera. Pinakamaraming naitalang kaso ay sa Baguio City Police Office na may 61 na kaso. Okay. Kasunod ang Benguet PPO na may 43 na kaso.
Kalinga PPO ang kasunod na may 38 na kaso at ang Abra PPO 24 naman, Apayao PPO 15, Ifugao PPO 6 at ang panghuli ang Mountain Province na may 4 na kaso, sir. Sa mga nabanggit po nating kaso na naganap sa iba't ibang mga lalawigan, may mga naitala na bang krimen ang inyong ahensya na nangyari lamang dahil po ang perpetrator ay under influence of illegal drugs? O may mga naitalang krimen na kinasasangkutan ng mga suspect na nasa impluensya ng illegal drugs. Okay. Mula January 1 hanggang July 31, 2026, may kabuuang 117 suspects na naitala sa mga ganitong kaso. So, ulitin natin yung number, ma'am? 116. 117 117. suspects. So Yes, marami sir. rin yung mga talagang under influence of illegal drugs na nakakagawa ng mga illegal na krimen o mga krimen. Yes, Okay, sir. ano yung papel na ginagampanan po ng PROCAR ng inyong ahensya sa pagsugpo ng illegal na droga dito sa rehiyon, and paano po yung coordination ninyo with PIDEA? Regarding the conduct of anti-illegal drugs operations, kinukuha natin ang Certificate of Coordination number sa PIDEA mismo. There are times na joint ang PNP at PIDEA in the conduct of anti-illegal drugs operations, sir. Okay, ma'am, naging mainit din itong usapin tungkol sa illegal gambling dens dito sa Baguio City. Kaugnay niyan, anong operasyon ang ginagawa ninyo para mapuksa ng tuluyan ng gambling dens dito sa rehiyon? Sir, ngayong taon, nakapagtala ang PROCAR ng 67 na operasyon kontra illegal na sugal sa iba't ibang bahagi ng Cordillera. Okay. Dahil dyan, nakahuli ng kapulisan ng 219 na katao na sangkot sa illegal na sugal bilang debtor, collector, player. Umaabot naman sa 191,601 pesos ang halaga na kumpiska na taya. Sa Baguio, 14 operations conducted, 45 persons arrested, and we have 44,754 pesos bet money confiscated, sir. Okay, yun naman. Ano naman yung mga karampatang parusa po, Ma'am Susan, Major Palabay, sa mga mahuhuling nagsusugal at nagpapatayo ng pasugalan dito sa Cordillera? Paano at saan maaring i-report sa inyong ahensya ang mga involved dito? Anong department? Sir, mayroon po tayong ilang batas na pagpapataw ng parusa at karaniwan po niya na ay nasasaad sa PD 1602 as amended by RA 9287. Okay. Ayun dyan, kapag ikaw ay napatunayang may sala, pagkakakulong ng 30 to 90 days para sa mga better, 6 to 8 days, years sa mga tauhan ng illegal numbers games, Okay. 8 to 10 years naman sa mga collector o ahente, 10 to 12 years naman sa coordinator, controller o supervisor. We have 12 to 14 years sa maintainer, manager o operator, 14 to 16 years kapag financier or capitalist, at 16 to 20 years kapag protector o cuddler, sir. Yun. Pag illegal number games, nandyan, kasama dyan yung nakakapalob na yung bingo, mga ganon, illegal Yes. number game. Okay. Yes, sir. Yes, sir. Sa mga, eto personal ko lang na matanong, sa lamayan kasi may mga, di ba, kailangan ng mga abu-abuloy. Pinapayagan ba natin yung mga sugalan sa lamayan? For example, yung bingo-bingo, or hindi na rin? Sir, usually hindi naman na Hindi na pinapayagan dito dahil yes, sir. kalimitan nga, lalo na yung mga mahihirap, pag kailangan nila ng pondo, Yes, sir. gumagawa sila ng mga ganyang pero ngayon bawal na. So mga ka-issue, linawin lang natin, bawal na po sa mga lamayan yung mga pasugalang ganyan dahil maaari kayong maasunto kapag pinagpilitan ninyo ang inyong kagustuhan. Sa usaping insurgency naman tayo, Major Palabay, ano po yung kasalukuyang estado ng presensya ng mga rebeldeng grupo dito sa rehiyon? May mga lugar ba dito na itinuturing nating hotspot sa mga rebelde or sa mga sa insurhensiya? Sir, first and foremost, ang mga rebelde ay mga aktibong kasapi o armadong grupong lumalaban sa pamahalaan. Karaniwan, ang kanilang pinaglalaban ay nakabatay sa malayuning pampolitika o ideolohikal. Okay. Samantala, ang mga terorista ay gumagamit ng karahasan, pananakot at pag-atake laban sa sibilyan upang maghasik ng takot at makamit ang kanilang layunin. So sa kasulukuyan, wala namang barangay sa rehiyon ng Cordillera na itinuturing na conflict affected. Masasabi ring malaki ang binaba na antas ng insurhensya sa Cordillera batay sa datos ng unang quarter ng taong 2026, 13 na lamang ang natitirang miyembro ng armadong grupo ng rehiyon.
Ito ay bunga ng matagumpay na paghihikayat ng pamahalaan sa marami sa kanila na magbalik loob sa pamamagitan ng iba't ibang programang Pangkapayapaan. kapayapaan, sir. Yes. Bilang bahagi ng kanilang reintegrasyon, ang mga nagbalik loob ay nakatanggap ng tulong pinansyal at pangkabuhayan sa ilalim ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program or ECLIP. Bukod dito, ang ilan sa kanila ay nabigyan ng pagkakataong makapaglingkod sa Armed Force of the Philippines, alinman bilang sa miyembro ng Citizen Armed Force Geographical Unit or CAFGO o bilang mga regular na sundalo, sir. Okay, balikan kita mamaya. Dito Yes, naman sir. ako kay Ma'am Thank you Jen. din, sir. Kasi kanina pa siya atat na atat sumagot din eh. Sabi niya, sana ako yun. Okay, Ma'am Jen, Police Lieutenant Colonel Genevieve Revocal, yun naman. Dumako naman tayo sa conflicts na kinabibilangan po ng IP groups dito sa Rehiyon Cordillera. Ano yung mga conflicts na kadalasang naitatala ninyo involving IP groups at ano ang kadalasang ugat ng mga ito? Yes, sir. Ferdinand, sir. Para sa IP groups naman natin dito sa Cordillera, ang mga mangilan-ngilan na conflicts na kinasasangkutan ng ating mga IP groups ay kadalasan may kaugnayan sa ancestral domains at paggamit ng lupa at mga likas na yaman. Kabilang dito ang boundary disputes, land ownership or occupancy issues, at mga hindi pinagkakaunawaan kaugnay ng development projects gaya ng pagmimina, Okay. hydropower, at iba pang paggamit ng iba't ibang resources. So, isa rin sa mga ugat nito, ang magkakaibang pagkilala sa traditional or customary ownership kumpara sa formal government land records. So, nagiging issue rin dito ang consultant fee, prior and informed consent, or lalo na kapag may proyektong maaaring makaapekto sa kanilang mga ancestral domains. Yun naman, okay. Ano yung mga operasyon ng Colonel Jen o paghahandang ginagawa po ng Procore para sa panahon ng tag-ulan? Okay, palitan naman natin yung topic. Ano yung mga paghahanda ninyo ngayong panahon ng tag-ulan? Yes, sir. Para naman sa ating operasyon bilang paghahanda, lalong-lalo na ang Procar ay prone sa mga malalakas na typhoons at yun nga yung habagat. Bilang paghahanda sa panahon ng tag-ulan, ang Police Regional Office Cordillera ay nagsasagawa ng proactive disaster preparedness at response measures. So kabilang dito ang regular na monitoring sa mga weather advisories at koordinasyon sa OCD-CAR, Pag-asa at mga lokal na pamahalaan at iba pang concerned agencies upang mapabilis na matukoy ang mga lugar na maaaring maapektuhan ng pagbaha, landslide at iba pang weather-related incidents. So, minimaintain na rin ng Police Regional Office CAR ang kahandaan ng ating Disaster Incident Management Task Groups, Quick Reaction Teams at Critical Incident Monitoring Teams at Regional Standby Support Force para sa agarang deployment kung kinakailangan po. So, tinitiyak natin ang accounting at availability ng personnel. Okay. Gayon din ang kahandaan ng mga sasakyan, communication equipments, search and rescue equipment, at iba pang mga logistical na requirements para sa mga ganitong mga pangyayari po. So, kasabay nito, pinapaigting din ang information dissemination at coordination sa lahat ng police units at communities, lalo na sa mga high-risk at geographically isolated areas. Kapag kinakailangan, ipinapatupad din ang naaangkop na alert status at operational protocols kabilang ang pre-disaster preparedness measures upang maging mabilis at organisado ang response ng kapulisan po natin. Ang pangunahing layunin po ng Police Regional Office Cordillera ay hindi lamang ang mabilis na pagresponde kapag may kalamidad, kundi ang maagap na paghahanda upang maprotektahan ang buhay, mapanatili ang peace and order, at makatulong sa ligtas at maayos na paglikas at pagtugon sa mga komunidad na maaaring maapektuhan ng kahit anuman pong insidente.
Ayun naman, very well said, Police Colonel Jen. Isang malaking hamon po, Ma'am Jen, para sa karaniwang mamamayan na nakatira sa mga malalayong sitio o yung mga liblib na lugar. Alam naman natin dito sa ating probinsya, yung mabilis na saklolo pag may mga nangyayaring kalamidad or whatsoever. Paano po natitiyak ng kapulisan na maabot ang mga lugar na ito sakaling may mga nakaharang sa kalsada or kahit ano pa mang mga hindrance? Ano po yung inyong standard response time sa mga emergencies? Yes, sir. Kung ganun naman po, syempre prone nga po talaga ang Cordillera sa mga landslides at karamihan dito is sa mga kalsada po natin. So kung sarado naman ang mga pangunahing kalsada, hindi ibig sabihin na hihintayin lamang nating mabuksan ito. Okay. So depende sa sitwasyon, maaring gumamit ng alternate routes at makipag-coordinate sa local responders at community leaders. At para sa mga search and rescue at evacuation naman, dinideploy natin ang mga personnel at kagamitan natin na angkop sa terrain at sa anumang uri ng insidente po. Okay. So tungkol naman sa response time, Sir Yes, ma'am. Ferdy, wala tayong dapat ipangakong isang standard na minuto para sa lahat ng emergency. Ang response time ay nakadepende sa lokasyon, accessibility, Okay. at traffic and road conditions po natin. Isama din natin yan yung weather update at uri ng bawat insidente po natin. Ang mahalaga is ang ating target ay makatanggap agad ng report, makapag-dispatch ng available responders, at sa lalong madaling panahon ay mapuntahan agad yung insidente. At sa patuloy na kailangan nating patuloy na i-monitor ang sitwasyon habang tayo ay nasa daan at hanggang sa aktwal na maabot at matulungan natin ang mga nangangailangan po. At sa Okay. madaling salita, sa Cordillera, ang sukatan ng magandang response ay hindi lamang bilis, kundi agarang dispatch, tamang deployment, at ligtas at epektibong pag-abot sa ating mga biktima. Yun naman. Okay, naging mainit na insidente or usapin itong nangyari sa Gisadsurong nung August 9 specifically, no, dahil nga sa bagyo. Namatay diyan ng 10 katao at nakakalungkot nga yan dahil sa pagguho ng lupa. Ano yung naging papel na ginagampanan or ano yung ginagampanang papel ng PNP sa search and rescue operations tuwing may mga katulad ng sakunang nangyari sa Gisadsurong, Ma'am Jen? Yes, sir. Para po naman dito sa hindi natin inaasahan na nangyari dito sa Gisadsurong is kaagad na nag-activate po ang ating DIMTG at ang ating Baguio City Police Office ay agarang pumunta doon sa place of incident at lahat ng ating mga search and rescue equipments ay ginamit po doon. Kasama po dito ang ating mga kapulisan. Okay, yun naman. Okay, bago kayo tuluyang umalis or bago tuluyang mapalitan kayo dyan sa hot seat, gusto kong kunin yung mensahe nyo. Unahin natin si Police Major Palabay. Mensahe nyo po sa ating mga manonood, ma'am. Sa mga mahal nating mga community members, ipapaalala po namin na kaming mga kapulisan ay lagi po kaming handang tumulong. So may I share yung tagline po namin ng buong kapulisan, bagong PNP para sa bagong Pilipinas, serbisyong mabilis, tapat at nararamdaman. Yun naman. Bagong PNP para sa bagong Pilipinas, serbisyong mabilis, tapat at nararamdaman. Yun naman, duet pa sila. Okay, sa iyo naman, Police Colonel or Police Lieutenant Colonel Genevieve Revocal, ma'am, ang mensahe po ninyo? Para po sa Police Regional Office Cordillera, sa ngalan ng ating butihing Police Regional Office Cordillera Regional Director, Police Brigadier General Erickson Dilag, ang ating paalala ngayong tag-ulan, maging alerto sa weather advisories, iwasan ang mga lugar na may banta ng pagbaha at landslides at sumunod agad sa mga abiso ng lokal na pamahalaan at emergency responders. Huwag isugal ang ating kaligtasan kung may utos o abiso para sa preemptive o mandatory evacuation, makipagtulungan at lumikas agad sa itinalagang mga evacuation centers.
At sa inyong mga reports, tumawag lang po kayo sa lahat ng mga PNP offices po natin. Yon, maraming salamat, Police Lieutenant Colonel Revocal. At syempre, pakiulit po yung tagline ng kapulisan. Bagong PNP para sa bagong Pilipinas. Serbisyong mabilis, tapat at nararamdaman. Yun naman, okay. Handa na ba kayo? Handa na, sir. Dapat lang na maging handa kayo dahil Handa. kayo yung mga kapulisan at laging handa. Mga ka-issue, huwag pong palampasin ang aming talakayan tungkol sa iba pang mga programa at polisiya po ng PNP, pati na rin po ang mga paraan upang makapasok sa ahensya. Magbabalik pa ang Issue At serbisyo. Disaster Watch. Ang Pilipinas ay isa sa mga pinaka-disaster prone na bansa sa mundo. Kahandaan ang ating magiging lakas sa anumang banta. Ngayon pa lang, bumuo na ng emergency kit na kaagad mabibitbit. Gumawa ng evacuation plan at alamin ang pinakamalapit na evacuation center sa inyong lugar. Makiisa sa mga drill at disaster preparedness activities sa inyong barangay. Maging mapagmatiyag sa pagbabago ng panahon at makisama sa pag-aalaga ng kalikasan. Sa sama-sama nating pagkilos, mananatili tayong matatag laban sa kalamidad. Disaster Watch. Kailan muling nagbabalik ang issue at serbisyo with hashtag Police Regional Office Cordillera sa IAS pa rin po tayo. At sa puntong ito, narito naman at kasama natin ang Chief ng Medical Dispensary ng Regional Medical and Dental Unit na si Police Captain at at the same time Dr. Christopher James Matias. Pati na rin po ang Chief ng Regional Recruitment and Selection Unit na si Police Colonel Arthur Baybayan. Don't forget kakailan to like our official Facebook page at PTV Cordillera and subscribe to our YouTube channel at PTV Cordillera News to stay updated po on our episodes na inyong napapanood tuwing Biyernes ng hapon. At syempre tuloy-tuloy po tayo. Magandang hapon. Unahin ko si Captain Christopher Matias. Good afternoon. Sir, kumusta kayo ngayong hapon? Maayos naman, sir. Good afternoon din. At yan naman, maraming salamat sir sa pagpunta. And of course, Colonel Baybayan sir, kumusta kayo? Malam. Masaya ata po. Thank you very much po. Yun naman. I'll come back to you, sir. Unahin ko na lang si Police Captain Christopher. Sir, ano ang pinakahuling update ukol sa no overweight policy ng PNP dito sa ating rehiyon? At may mga programa bang regular na monitoring na ipinapatupad ang inyong ahensya para rito? Yes, sir. To clarify lang din po regarding the no overweight policy, hindi naman po siya necessarily a no overweight policy. Okay. It is more of a comprehensive health program that is being implemented by the PNP kung saan po yung kabuuan or yung total wellness ang ating focus. Yes, sir. In this program, iba't iba po yung ating mga programa. Kasama po dyan yung ating pagbabawas ng timbang through monitoring with our body mass index. Pero kasabay po dyan, tayo po ay gumagawa ng mga iba't ibang complementing na programs. Tulad po ng medical assessment. And then tayo din po ay kapag nangangailangan naman po yung ating kapulisan ng mga intervention, then of course, we give them the appropriate medical interventions, even with the nutritional counseling, and also with, if warranted, yun din pong ating mga psychological or behavioral
recommendations. Yan po ay ibinibigay din natin sa ating kapulisan. Yun naman. Para lamang po sa kaalaman ng publiko, Doktor, ano po yung standard of physical na kondisyon na dapat panatilihin po ng isang aktibong police officer upang masabing fit siya sa tungkulin? At ano po yung mga mangyayari sa mga hindi nakakapasa sa standard po na ito? Yes, sir. So, from the very start, we have standards in the PNP from the from recruitment up to their years in service. So, minomonitor po natin yan. At the same time, dapat po ma-maintain nila. Isa na rin po dyan yung ating body mass index. Also, the PNP officer should be free of medical or infectious diseases. Kailangan din po yun pong kanilang physical endurance or stamina is intact. Kasi although in a generalized way, tinitignan po natin yung kabuuan na health ng ating mga kapulisan, we do consider some factors, yung big factors. Yun po yun. So, kasama po yun, of course, yung kanilang senses, the hearing, the vision, and then their mobility. And of course, yun din pong they are free from other diseases na maaari pong maging balakid sa kanilang operational readiness. Okay naman. Sa madaling, sa maikling na salita, Doktor, dapat fit na fit yung kanyang kalusugan para sa kanyang trabaho. Correct, sir. Okay. Anong mga health services naman po yung mga maaaring ma-access po ng kapulisan sa inyo pong ahensya? Meron ba tayong mga programa para dyan? Yes, sir. So, maliban po sa mga preventive, of course, which is the number one, nandyan pa rin naman po yung ating mga medical consultation. The PNP has, in regions tulad po ng Cordillera, meron pong level 1 hospital or infirmary ang ating ProCar. At the same time, meron din po tayo dyang dental services. And then, psychological and psychiatric assessments. Okay. And of course, health monitoring and marami po pong iba. Yun naman. Bukod sa police personnel, Doktor, sino naman yung mga maituturing nilang dependents po nila na maaaring tumanggap ng mga serbisyong pangkalusugan sa inyo pong ahensya? Yes po. When we talk about our dependents, we talk about qualified dependents. So, ito po ay nagsisimula with their submission ng ating mga kapulisan kung sino po ba yung kanilang mga dependents talaga. And then, yan po ay bine-verify natin. Maliban din naman po doon, of course, yung ating mga authorized civilians, mga retirees po, yan din po ay pinagsisilbihan natin. As much as yung atin pong, sa amin nga po sa medical field, health has no jurisdiction, but of course, we prioritize the PNP personnel. Okay, Doktor, yun naman. Naririnig po natin itong reimbursement of hospitalization expenses. Ano po ito? And ano po yung mga, or sino po yung mga beneficiaryo nito? At ano yung mga sakit pangkalusugan yung nasasaklaw po nito, Doktor? Yes, sir. So, si reimbursement of hospital expenses is a benefit that a personnel can claim po. So, kasi po yung atin pong hospital, which is sa PNP General Hospital, this is situated doon lang po, and madalas ang nakikinabang are the ones doon sa headquarters. Now, to address this gap and to bridge this gap, yun atin pong PNP, gumawa po siya na itong Memorandum Circular 2021-040 para maipamahagi po doon po sa malalayo, doon sa ospital na ito. Now, yun pong mga na-ospital na in line of duty, na aksidente, due to police operation, kino-cover po lahat ito ng ating RHE. Okay. Ano po yung mga kailangang requirements para po ma-reimburse or ma-reimburse ng isang personnel yung kanyang mga nagastos sa ospital? Simple lang po.
yung kanyan pong mga medical records. Okay. Okay, so mga discharge summary, clinical abstract, kasama na din po yung mga receipts, of course, na kanya pong, kaya niya pong i-provide as proof na ito po ay ginastos relative to the hospitalization. Okay. Yun naman, maraming salamat, Dr. Christopher Matias, sa pagpapaliwanag po ukol sa programang yan. At balikan kita mamaya, sir. No? Puntahan ko naman si Police Colonel Arthur Baybayan, sir. Naimbag nga malimyumanen. Dire-diretso na po tayo. Para naman sa mga kabataan o mga nagnanais na pumasok po sa serbisyo at maging bahagi ng ProCorps, ano po yung mga pangunahing qualifications, mga dokumentong kailangan para sa ganun maibigay nila pag ninanais nilang pumasok po sa ProCorps? Yes, opo. Thank you sa tanong po ninyo. So marami tayong dalawang sets actually ang ating kailangan. Meron tayong first, general qualification and eligibilities. Okay, sir. Then meron po tayo yung mandatory documentary requirements. Dito sa general qualification, of course, you have to be a citizen of the Philippines. Okay. Good moral conduct. Must pass the psychological, psychiatric exam, the drug test, the physical agility, which will be administered by the PNP or specifically our unit, our Yes, RSU. Yeah. And of course, baccalaureate degree, dapat. Eligibilities includes PNP entrance, NAPOLCOM, R1880, bar and board examinations, the CS eligibility sa ating mga honor graduates, college honor graduates, and of course, criminology board exam, and the CS professional eligibility. And of course, not dishonorably discharged from the military or Okay. Not dismissed from civilian position of the government. Okay. Not convicted by final judgment for offense of crime involving moral turpitude. And of course, ang height po dapat is, ang male is 5'2", ang female po natin is 5 flat. Ay, pasok ako doon, Yes. Colonel. Okay. Of course, meron po tayong tinatawag din na cultural community, yung IPs po natin. Kailangan lang po nila ng height waiver, which will kailangan nilang i-process sa NCIP, Okay. then from NCIP to NAPOLCOM para bigyan sila ng height waiver. Okay. Yun naman. Yes, din punta tayo dun sa body mass index. Okay. It's related po dun sa sinabi ni Doc kanina. Ang range po natin is from 18.5 to 26.5 po. Sa BMI po natin. Okay. Age naman po from 21 years old to 30 years old. Pasok pa rin ako doon. Opo. Okay. Yun naman. Puntahan po natin yung second set, which is the mandatory documentary requirements po. Okay, sir. So, Notarized Civil Service Commission and PNP Personal Data Sheet. Meron pa ito yung sinasabi ng mga form tsaka PDS po natin. Then, of course, yung mga PSA documents natin includes the birth certificate, yung mga advisory and marriage of spouse, kasama na dyan po yung birth certificate ng mga dependents po natin, SENOMAR. Then, educational background po. Ito naman po yung kailangan pong mga authenticated copy po tayo dito. Includes the diploma, transcript of record, WJ natin, yung general weighted average, and of course, again, the good moral character. From the last call attended po siya. Okay. Eligibilities, of course, authenticated, yun yung sinabi ko kanina, from Yes, sir. NAPOLCOM, RA 1080, PD 907, RA 6506, as amended by RA 1131. Again, the last is civil service professional. After that, may mga clearance po tayo. Okay. Clearances po tayo, again, authenticated copies po tayo. Magsisimula tayo sa barangay, National Police Clearance, the Mayor's Clearance, prosecutors, kasama na po yung MTC, RTC, and of course, the NBI Clearance. Pag sa attrition quota naman, meron po tayong additional requirements, yun po yung ad hoc committee naman. Okay. Ad hoc committee is headed by the local chief executive, si Mayor po. Yes. Ang head secretariat po na doon sa baba, sa police station or sa MPS, CPS is si COP naman po. Okay, si Colonel Tagal. Yes, dito sa Baguio. BCPO. Okay. Opo. Then again, doon naman sa mga previous na employee po ng government natin, kailangan lang siya ng mag-present ng parang service record po niya. Yun naman. Yes, Okay. so,
Sir, sige sir, meron pa. Meron pa po, idagdag po natin yung mga valid IDs po natin, mga ganun. Ayan, height waiver, yung sinabi ko kanina, kung hindi sila pasok doon sa minimum standard ng height natin. Okay naman. Ano naman po yung mga karaniwang rason kung bakit may mga nadidisqualify po na isang aplikante sa pagiging pulis? Ang unang activity natin is yung BMI. Okay. Marami na pong bumabagsak yan. Nako. Overweight, underweight, Nako. underheight. So pag underheight ka at kasama ka sa cultural minority, IPs, pwede kang kumuha ng height waiver sa NCIP at sa NAPOLCOM. Then yung sa physical agility test, siyempre, Yes, sir. yung minimum requirements, may mga minimum requirements po tayo na kailangan nilang score na kailangan nilang ipasa. For example, sa push-ups, sa male is 35 reps, sa female is 25. Ganon din sa sit-up, Okay. 35-25. Tapos meron pa siyang 3-kilometer run, sa male is 19 minutes, then sa female is 21 minutes. Okay. So pag pumasa ka na dyan, pupunta na tayo sa PPE, Psychiatric Psychological Exam, which is being conducted by the health service po. Okay. Pag pumasa ka niyan, pupunta na rin tayo sa PMDM na naman. Dito maraming bumabagsak din because some of the reasons are physical deformity, Okay. meron silang HEPA, mga ganyan po. Sa mata, Snellen, Ishihara, may mga kulang, mga amputated. Again, I would just start to yung mga may tattoo. Dapat kung talagang gusto nyong magpulis, huwag po tayong magtatato. Stricto po ang health service. May manual po silang sinusunod niyan. So again, remind po lang natin, bawal na bawal po ang tato. Then again, drug test. Siyempre, pag positive ka, definitely hindi po tayo pwede. Okay. Positive ka nila. Siyempre. Then CBI. CBI, yung complete background investigation, yun po yung may mga derogatory records po tayo. Okay. May may sinusunod din naman ang ating intelligence community kung paano ang pag-CBI. Then again, FCI, final deliberation, usually naman ito hindi naman na Ganong mabigat. Oo. I-grades na lang kayo para doon sa ranking po ninyo. Okay. Gusto ko lang linawin na, Colonel, yung sa tattoo. Kasi may yung mga kabataan natin ngayon, parang nagiging art na sa kanila yan. What if habang nasa high school, nagkaroon sila ng tattoo and gusto nilang pumasok eventually sa pagiging pulis na meron silang tattoo? Paano po yun? Pasok sila sa lahat ng requirements, yun lang. Ang meron silang tattoo sa katawan. Paano po yun? Yes, actually marami pong mga ganyan. Sa technology naman na natin ngayon, meron po tayong mga laser, anong tawag natin doon. Okay. Pwede naman pong mawala. So kailangan ipatanggal talaga? Yes, oo. Totally? Yes, kailangan hindi siya makita. Yung iba naman, nung nag-apply, tsaka parang Nagpalagay. nagpa-laser, kita mo yung piklat bago pa. So, Hindi usually, kasi pagka nag-take out ka na, pumunta na kayo ng training, mabibigat po yung training natin, baka magka-problema. Okay, so yun naman. Okay, Colonel, kailan po yung susunod na recruitment schedule o aplikasyon para sa taong ito na dapat pong abangan ng mga interesadong aplikante dito sa Rehiyon Cordillera, sir? Actually po, yung quota po natin ngayon is ongoing. Patapos na po actually. Today is our second final committee interview, which is being conducted by the panel. Ang panelists po natin are members of the Regional Screening Committee, headed by again, headed by the RDA, Police Brigadier General Julio Lizardo. Okay. So yung susunod po na quota natin, usually it is announced during the usually first quarter next year. I think they will announce. Yun naman. Kailan approvean po kasi yan ng NAPOLCOM. Okay, so most probably yung mga nagnanais, next year na sila pwedeng mag-apply. Opo, kasi Okay. tapos na po. Opo. Okay, panghuli na lamang, Apo Colonel. Yes, sir. Ano ang inyong mensahe at payo sa mga kabataang nais sumali sa serbisyo upang masigurong makapasa sila sa screening ng Procor? Yes. Usually yan, it's mind setting po kasi yan. Dapat nasa college ka pa lang, nagpe-prepare ka na. Okay. Oo. Physically, mentally, yun nga, dapat huwag ka nang magpatato kasi Yun naman. So, ganoon po dapat as early as possible po, piniprepare po natin yung sarili natin at iwasan po natin mga masama sa kung mga grupo-grupo na yan. Usually kasi pag nagkaroon kayo ng problema, napaawal kayo, magkaroon kayo ng derogatory records. Okay. Kahit sa barangay lang po, pag pumunta po yung mga tao natin na
nag-BBI po yan at lumabas sa record na meron kayong ganito, pwede po yan na maging dahilan para ano. So again, as early as possible, it's a mindset yung mindset natin para makapag-prepare tayo. So ganun na kahigpit niyan. Okay, bago ko kayo tuluyang pakawalan na Colonel and of course Doktor, gusto ko munang kunin yung mga mensahe niyo. Unahin ko na siguro si Dr. Christopher. Sir, mensahe mo po sa ating kapulisan at sa buong Cordillera Region. So, of course, on behalf of our Director, Health Service, Police Brigadier General Portia B. Manalad, so taos puso po kami nagpapasalamat sa inyong pagkakataon na ibinigay sa amin para maibahagi itong mga kaalaman na ito. At the same time, maaasahan nyo po na pagbubutihin namin yung aming pagtatrabaho sa aming pagmomonitor. Lahat po ng aming kumbaga ginagawa para sa kapulisan ay para sa katuparan yung ang mandato na to serve and to protect and to make sure po na maayos at matatag ang ating kapulisan. Yun naman, maraming salamat Dr. Christopher. At syempre, mensahe mo rin na Police Colonel Arthur Baybayan sa ating kapulisan at sa buong mamamayan dito sa Rayon Cordillera. Yes, Sir. Agyaba na ka po. But before, I'd like to pasasalamat sa ating Regional Director, of course, Police Brigadier General Erickson Dilag, our DRDA, which is the chairman of our RIC, Police Brigadier General Julio Lizardo, and of course, our Director, Police Colonel Alex Fulgar. Siya po ang Director ng PNP RSS po. Okay. Asahan po natin sa amin na sa recruitment side po natin is wala pong bayad. Kasi lagi natin ulit po kasi yan. Ang ating recruitment po is wala pong bayad. Free po yan. At pag meron naman po nag-offer, alam na po natin na scam po yan. So again, yun po yung pinapangako natin ng ating recruitment is maayos at transparent po tayo at hindi po tayo tumatanggap or bawal po ang involved ng pera sa recruitment po natin. Yun po. naman. Thank you. Okay, maraming salamat. Very well said. Alam nyo mga ka-issue, napaka makabuluhan po itong mga episodes natin lately dahil nung una sinugod po ako ng mga ininyero, sumunod na sumugod sa akin ay mga guro, ngayon naman kapulisan. Sino kaya ang susunod? Okay, maraming salamat po ulit. Mga ka-issue, karapatan po ng mamamayan na tumira sa isang ligtas na lipunan. Mas panatag po ang isipan nating mga Pilipino kapag alam po nating napoprotektahan tayo ng mga kinauukulan mula po sa anumang uri ng kapahamakan. Kasabay nito, naway patuloy na may taguyod ng kapulisan ang seguridad at kapayapaan sa bawat komunidad at sana makatulong din po sila sa pagbibigay hustisya sa mga nagiging biktima ng krimen. Bueno, maminsan pa ngayon ka magyaman papagayam iti ingkay panang tarabay. Iti programa tayo itaamalam ti Biyernes. Aging gamanan iti sumaruno anabara kenapnuan kay papanan na diskusyon dito'y issue at serbisyo. Siya kapo ni Ferdinand Feria na imbaga sardam kada kayo amin. Agyaman akmanan Colonel, maraming salamat po. Yes, sir.